masaya at matamis na pagsasalamat ko sa inyong lahat na naghandog po ng regalo at pamasko sa akin. Hindi ko po kayo personal na mapapasalamatan lahat, but I am deeply touched and deeply honored by your gifts. Maraming salamat po. And I would like to mention two special persons who have touched me. I'm not saying hindi po maganda yung ibang regalo. You all have touched me. But I would want to mention these two persons na napakaganda po ng regalo binigay nila sa akin. At hindi ko man po nakita at nakilala. Ang una po ay si Eunice Pineda, grade 2 o grade 3 bata o grade 4 na nagpadala po ng personally written Christmas letters sa akin. Kung nandito po siya, I would want to give her si Eunice Pineda. Also po kay Luis Daniel Di Cuanto, I had a chance to talk with her for a while. Ang binigay po niya ng regalo, alikasya po siya for the whole year. At nung naipon niya, binigay po niya sa akin, hindi sa akin, para sa mga binaha sa Mindanao. So, thank you very much to these Mindanao children. If they are here, sana po I could have a chance to meet them. Maraming salamat po. At nagpapasalamat din po tayo sa ating mga EMDC. Ang regalo po nila, sila po nag-sponsor ng isang gate natin at nagpapinta sa battle po natin. Of their own sacrifice at sarili po nilang kaya yung ginastos po natin sa pagpinta ng babag at ng isang gate natin. Maraming salamat din po sa kanila. Inaanyayahan ko po kayong lahat next Sunday, matagal na natin hindi ginagawa ito, after the 9:30 Mass, January 13 po ito, meron po tayong communion after communion. Libreng pakape at tinapay sa tabi po ng simbahan sa mga hindi nagmamagay after the Mass para makapagkwentuhan po tayo. And then, after this Mass, tinatawagan ko po ang lahat ng presidente, vice-presidente, council of elders, lahat po ng manamumuno ng iba't ibang organisasyon para po sa importanteng pulong po after this 9:30 Mass dito po sa ating chapter of the Saints. Immediately ang mga nights, and then next Sunday, ang CFM, ang may meeting, and marriage bonds, mga kapatid po natin ikinakasal, si John Eric Serena ng St. Jude, kay Christina Magbag ng Mabalacat, January 22, Giovanni Esclares ng Lipa, Batangas, kay Lia ng Gumba ng St. Jude, January 19 sa Chapel. Si Marmong Tutol, sa kasal ito, pakitulong na po sa pabisina. At ulit po ng dali, pakitaas sa mga luhuran, pakipatay ng electric fans bago lumabas, may second po, turn right lang, at makating po kayo sa labas po sa game. Kasi siyempre, para hindi magtulong-tulong dun sa... Tapos po, para sa ating sa mga may sasakyan, available na po yung 2030 car stickers para sa hassle-free pagpasok at labas sa St. Jude. Pagkipuha lang po sa opisina ng ating homeowners. So, kung pwede po tayo kumanap ng sticker na yun para po sa madaling paglabas at pagpasok sa St. Jude. Maraming salamat. Magsitay po tayo lahat for the final lesson. For our concluding prayer, let us just quietly bow down our heads and offer our own personal thanksgiving to the Lord whom we have received in our hearts in Holy Communion. For this, O Lord, we ask and we offer through Christ our Lord. Amen. Our Lady of the Most Holy Rosary, pray for us. Saint Jude Tadeus, pray for us. Ito po ang assignment natin this whole week mula ngayon hanggang next Sunday that we will see each other again. Don't let your wife or your children or your husband wait for you. In short, buong linggo, bawal po ang nalilate. Amen? Amen. And ang dami ko pong tinanggap na regalo ng mga candies and assorted things. So yung po mga bata, pwedeng pumila para po
kumuha ng mga candies nila. Salamat po. Para sa mga bata, tama po. Okay, the EMEC and the Companions Picnic Church of giving the candies away. Isa lang po para sa mga bata. The Lord be with you. And may the Almighty God bless you and keep you and your loved ones, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered. Go now into the peace and joy of Jesus the Lord. Thanks be to God.